make sure ito lang wala ka masyado i-edit. Yan. Pwede mo na ganun, i-mute mo lang tapos ma-voice over ka lang. Damo ka pa ihambal. Ano? Inanit ko mangyari ka sa buong. Parang kuha na taga mga ano. Sige, tapos malay ka. Para pag ganyan sa mga pagyari na. Wala. Damo sa karoon. Diba? Jay, kayo ito mas ka na, baby. Mas. Ha? Oo, mga sila. Ba, nandiyan na pangita. Iba pa ang bati mo. Wala, mas may ano. Malay ko nga, gaya na pa makalalab na. Kaso ginay-nay ko pa ang pinasa ko pa ito sa kanila. Diba? Ulang ang gulo kang pa. Dre, ang banta mo ano ni? Kari na diyaw. Ay, hindi ah. Di ay, Dre, patunga diyo kay para namin pagitulag namon di. Tuti, udah kawang. Ay, kapsul ko yun. Kapsul ko lang. Salamat sa nag-sponsor sa amin ito na. Itag ko sa dayan. Hindi lang sa paibag. Abay, okay na ako. Isa, fish yung pan. Ay, hindi na sa pag lumamay, lumamay tag. Hindi na. Malami mo lang yung tag. Mamala sa kong vlog. Ito lang yung tag. Ito ko na. Pag-vlog ko siya ito lang na. Hindi na may problema yung mga tao sa amin. So, ako pala nila. Tapos ito, sponsor na sa sponsor. Magbasa mo ni pa? Oo, binigdan mo ko gamaya. Sigat ilan niyo? O nagigat pa? Ayan na nga. Laboy ko na lang. Ilan ko gamaya na pa? Maluto ko lang
mo, buwan pa pa? Buwan nga. Dagwa man. Wala ko ni pa. Namigit na sa ano? Pa, wala ko ni pa. Wala lang. Cinematic. Sige, tapusan na ako.
Dami tanong pang, no? Ganun. Hindi lang phone mo. Yung isa mo phone na rin. Ano? Ayan, lagi. Ano itong butang ko to? Isa ito ng Norma. Ha? Isa hinor. Harudan mo, kuwada na yun. Ay, hindi lang ko tanong pakita. Ita. Ako lang. Ano di? Hindi lang yung pakita. Ano ba yung mga? Hindi ko na pag-iyan na, ha? Dami lang. Hmm? Sige lang, yung gusto na. Damo yung gusto ba? Dami ko dami. Dami lang. Dapat ginalot ko lang. Hindi kita magputang ng order yun. Hindi na. Hindi na magluto ko din. Ano ba pa, oh? Yan mo na boss. Ano? Isa. Dito ang tiga. Tubigan na lang. Isang pa na. Bisa? No? Bisa, ha? Hmm? Ano na? Kaya po. Buat na ba? Hmm? Buat na.
wait lang pa. Gamo na dito pa. Ito mo na. Ah, sige, paubusan na lang na kay kung magsururubra, ipang tagtag ta. Maragtag ta sa mga dalan-dalan. Ang kakatutubig na. Hmm? Ang kakatutubig. Dito po kalanan eh. Ang mga garapon, pag ibila pa, hindi po dulaon ng taklog pa. Para sila yung garap ang sulusdan sila. Tapos yung ka kasi mama. Kasi mga Walang tawag din, awal sa church na blood ulit. sino pa naman charge si Papa? Sa church ko, huwag sa gagandan. How come? Kulang yung asin ka pa eh. Dugan ka lang.
lakat ng ilag, puro pa. Ewan na nga, wala pa siya. Wala na yun.